Pasensya na kung nahuli niyo ako nakatunganga ah. Iniisip ko kasi yung panaginip ko kagabi. May tanong kasi tayong nakuha sa isang viewer tukol sa panaginip. Ito yung tanong niya. Kuya Kim, tanong ko lang, bakit natin biglang napapanaginipan ang isang taong matagal na nating hindi nakakausap o nakikita? Nakapagtataka kasi sa dinami-dami ng taong mapapanaginipan, yung taong hindi mo pa inaasahan na makita pa o makausap. Ah, matindi yan ha. From Alessia. Ganda ng pangalan mo. Alam mo, Alessia, interesting talaga ang panaginip eh. Maraming mga theories tukol sa panaginip. Maraming mga psychologists, mga experts ang nagbigay ng kanilang mga theory tungkol dito. At ang pinakakilala ay ang theories ni Sigmund Freud. Sinabi niya sa kanyang libro na isang malaking parte ng panaginip natin ang wish fulfillment. Ang bawat panaginip daw ay merong deeper meaning para sa isang tao. At madalas, ito ay isang bagay na gusto mong mangyari pero maaring hindi mo alam ang sinasabing nasa unconscious mind. Pero ang dream interpretation ay hindi accurate na siyensya. Sinabi na din na ang dream interpretation ay personal at hindi pangkalahatan. Kung napapanaginipan mo ang isang tao na hindi mo naman nakakausap, nakikita, o nakakasama, maaring ang ibig sabihin niyan, nasa unconscious mo, meron kang unfinished business dito sa taong ito na hindi mo pa natutupad. Pero tulad ng sabi ni Freud, case-to-case basis ang interpretation ng panaginip. Dahil maraming factors ang pwedeng mag-impluensya ng panaginip. Ngayon, nasa iyo kung paano mo interpret yung panaginip mo sa taong yon. Ikaw lang ang makakapagsabi niyan, Alessia. Kaya isipin mo kung ano ang mga posibleng sagot. Bakit siya ang napanaginipan mo? Ano ang mga incomplete mo dun sa taong yun? Ang mga gusto mo sanang nagawa o gusto mo sanang nasabi dun sa taong yun? Ang importante, always keep an open mind. Okay? Kung may tanong pa kayo, magsulat lamang sa hashtag TWMA. Ito po si Kuya Kim. Pilihan niya.